dito si sa money mo? Go. Na. Is Congo Day. Congo Day. Maraming Congo. Meron pa Black Cardinal, no? Nagpilay Black Cardinal ron. 2.5. Ha? 2.5 daw. 2.5 Black Cardinal niya. Ang burgundy pila? 1.5 lang ako. Ha? 1.5 daw, burgundy. Congo? 700. Ganun pa rin, mahal pa rin. Sabi nila mura na. Hindi pa rin mura. Hindi totoo yun ha. Kaya nandito ako para i-update natin ang mga pricing guys. Ay, ganun pa rin, mahal pa rin. Kasi 2.5 pa rin yan eh, oh. Diba? Gano'n? 3.5 yan? Ang orange 2.5? orange Ah. marmalade, tagpila. 700 orange marmalade. Oh. Ang gaganda ng tanim nila eh, oh. Ganda nga. Ang Ang ganda. gaganda, grabe. Ano saan yung Prince Albert? Red Cardinal, tagpila. 1,200 Red Cardinal. Ayan. Ang dami niyang philodendron, no? Ang gaganda. Okay. Ang gaganda. Anong kanyang ano? Yung, yan? Orange marmalade. Oo. Okay. So, airport. Airport. Ay, si Mama, Lenny. Kunin niya. Yaman, eh. Cardboard lemon. Isa na yun. Saan sila? Rainforest? Black Pearl. Mudah ko dia siya mag-Black Pearl. Oh. Ito, Black Pearl. Antpol. You know what does it mean, Antpol? That is an abbreviation of Anthurium foliage. And you know what does it mean, foliage? It is dahon. Translate ko lahat. Anthurium is the family. They belong to Anthurium family, and this is foliage, and the variation is black pearl. Yun. Explain na? Explain. Very good. Lumaki yan. Ayan. Kung babies pa, ay hindi pa siya dark. Pero kung lumaki siya, maging dark, and then darkest na yung malaki. Yan ang mother. Oh, mother. Okay. Ang ganda. Para siyang black marie, pero elongated lang. Ang black marie is elongated. Ma'am has this one. Ano man po ipalikot ko. Yayin nga na, ma'am, marunong makikan sa mga client. Yung, sana. Ah, dito ba? Ah, kami lang pala galing. Akala ko dito. Ganda nito, oh. Variegated na Grape of Love. They have a lot. Oh my God. This one is Laumani. Laumani. Okay. Laumani na maliit. Kani, mother ng tama na. Mother plant ng ano, tricolor. Oo. Ang gaganda ha. Hindi po, di na po ituan. Bakit kay Bag, mga nga lagi ano? Mga lagi kay Dagkuron. Ah, wag ka mong kumpra. Kung saan ba ni siya? Siam Jade. Oh, Siam Jade. Tagpilay Siam Jade.
Wanto man tanay, ang man palit ni sir tanan ani kani. Oh. Pila na? Wanto. Manto. Sayang Jade. Oh, natin ngani. Pag ko kailaw kung saan na, oy? Mga abulo mong kulit siya ma. Problema. Kani, pila? Color. 100 ay ang palit ana. 100? 4. Ah, 400? Ay, po ha? Magandang ano ngayon? Collection mo na na ma mong maaga pa. Oh, bantugra. Bantugra na. Ganda. Very nice ng mga plants nila. Punta tayo sa kabila. Napod sila variegated. Pag sila variegated na lemon, ata naman 100. 100 daw ni oh. Kinsa to mangita? 100 lang. Yes, ma'am. Oh, doon sa paglumema oh. Red color. Mga lumena, mga puan. Mga puti. Okay, mature po ang ano. Lo mo dana ka pa. Ano yung mga kapatay niyo? Ay, naman yung kilala. Ang ginawa man ni Kaya, tayo mo yung what? ibalik na to din. Kaya matuka. Gusto ko, walang buwag-buwag na siya ba? Bye. Ako siya dagang lumena. At ay sinala ni Begonia. Yeah. Sana doon, golden, ako siya. Nagpili golden sana doon na. Ay bangat, golden sana doon. Golden ba din na? Ano pa nagbilag? Nilig man golden lagi. Golden kulay. Udlot ng Ay, golden. udlot tara. Hindi, magpuputin ano yan pag maano sa araw. Pagpakasisi. Golden, 500. Ako, 3 milyon na. Kinsa tinangita, tagpingan na. Bro, pilang milyon na ni mo? Ah, dili. Ha? Pila na milyon na? Ha? 50 na? Ha? 60. Ayan, tubig pilang na. Ano yan? Red emerald. Red emerald? Oh, Ah. 50, dalawang pa. Kini kasi mo na imo ni. Ito, red cardinal. Imo ni. Red cardinal. Tagpingan na. 8,000. 2,000 red cardinal. Kini pila po ni. 125. 125. Pangulan sa cake. Red Congo. Red Congo. Nagpan lagi mo? Di ba pili ka? Bangko, Pila po ni. 150. Kada isa 150. Ah, Baga 200 wa. 150 na. 250. 250 manuntan na ako na yung bangko ko. Diba, sir? 300. Pila. 250. Wa. Di pa man ako may baligya kay ko ni hadhad. Di balik ko.
sini ka naman expo. Kontakin mo siya para sigurado ko para Ano hindi mo kung kontak mo? Oo. Kay Facebook, kay Kwan. kontakin siya para sure ba? Ingon lagi kung saan mo pagkahalin wa kay Facebook. Ay page. Waya may contact number. Mahalin ng dani kay Kanilang negosyante na way kontak yan. Kaya magmamoy hapon naman lang. Dapat na kontak. Pads na. Mga pads niya o dagpo na. Ako mo display ako. September 19. Kabuhon sa video. Sa Bohol Expo na. Ha? Cancel na yan. Ha? Adaghan mo. Ay, kinaipuan. Kaning pinsan. Ako. Anong mga graduate, no? Summer. Doon na lang kami sa video. Oo. Mamela. Hybrid nga santan, white flower. Di pa na nga nagyatag ni... Oo to, mga gipanglimas ni Bagyo Kudet. Variegated kuan. Usad. Gipanglimas. Wow. Kinap ko na lang. Para ano. Yan, nakaka-bear up na nga yan. Nung udet, walang mga dahon na tira. Nakalbo. Eh, parang yung sa amin. Yung sa amin eh, naku, lalo na yung big bill, nakahilak sa big atay. Sila kami na big bill, kung karabiris buhon. Kung yung natong big bill na muna, nakupaw, yung po sa udet na ron. Alam, dagpuan nagdahon, 2 meters na dahon. Akala ko kanino white princess. White princess. Maliit lang white princess. Ano ka na? Ang fry. Ito. 1-2. Ay, maliit akong white princess. 150. Wala tayo? Nalata ka na gusto. Ano kasi ma'am, pag ano, hindi yan pwedeng
Cardinal. Ay, Bali isang kanyang La Cardinal. nabal. Ay, nabali, naipit. Ha? Naipit sa pag-transport. Tagpila na. 1,000 radyo mo, ma'am. Talo. Bagong ano. Dako naman siya. Then, this one. Yung may bopla, wala pa ako niyan eh. Yan o. Yun, pwede kong pagkapahin yan. Ay, bok lang. Oo. Variegated. Ha? Wala pa ako. Ito meron na. Tignan mo yung udot na ano. Dako na. Baka umat bumalik. Ayan ang may dito. Balik na siya sa pagkaano ba? Ha? Baka ag-revert ito. Hindi, itong ano niya, oh, bagong leaves. Ayan. Meron siya Yung variegated red udang, babalik talaga yung variegation niya. Pag nasira siya, babalik na naman. babalik rin. Oo. Kasi parang ano to eh, hindi ito, ewan ko kung hybrid ba yan, parang hindi eh, parang natural lang. Na-hybrid ba to? Ewan ko kung hybrid ba yan kasi yung sabi I-search mo, ko nga sa Google yan. Ma'am, parang kung palit ka next 5 din, ma'am, ako rin dalawang ina Martes. Alin? Alin? Premium red. Ako yung naman ng Martes, mo palit 5 ako. Mayon to, gwapa o na, sa mana, upaw na. Tanggal na itong dahon. Ang daming... Wala na yung matirang dahon. Oh, buslot pa itong isa. Oh. 1, 2, 3. Tatlo makikat nga dahon. Oh. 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 Buslot pa gid na yan. Chos, matagal na. Nag-revert siya. Ito siya. Sabi nila tanggalin daw kagad yung green. Para hindi magtuloy-tuloy. Meron pero kunti. Gamay ka? Kani may daghan pero gamay, no? Kani na amay nga. Bunggo. Panay orang mga... meron ako ng bird bungo. Ha? Meron ako bird bungo. Ah, nakita ko yung malaki. Ah, ang ganda. Ang ganda nun. Pero hindi pa ako nakapagluto. Lupa mo yun, maganda yun. Yes. Okay. Ano na naman tayong additional para sa ating garden. Hindi kayong bili ko kasi lang. Sabi ko nga. Walang lang sa akin. Mas mag-aba ito. Pasahi pa. Lagi? Laki lang naman. Hindi ka na ano. Hindi naman maganda. Gagaya naman sa'yo. Ano? Pinyatita. Ah, basta. Oo. Hindi to pero kunin man ang daon yan yung naman. Yan. Ay, Olympiad lagi. Hindi. Pinya. Ay, pinati partita. Oo, yan. Pinya ka diha. Philodendron pinya partita. Napupunit Hindi yan pinati. Pinati partita. Mahirap i-pronounce. Pinati partita.
Pares, ma'am. Lalaki. Pila man na? 600 lang. Ha? 600 lang anak mo. Ay, mahal man gihapon lagi yung baligya lagi. Ora tag pandemya gihapon. Rator na, 600. Lagi partita. Yes. Yan, mabili yan kung ganyan sasabihin mo. Mabili na yan kung ganyan sasabihin mo. Okay naman kasi ano? Hmm? Hindi nakita ko mata niya, gusto niya yan. Oh, gusto niya yan. Kaya sabi ko magkano yan. Lagi partita. Ito naman si orange marmalade. Oh, malaki na. 700. Kita mo? Walang bawas. Ganun na lang. Fix siya. Para siyang nasa department store. Ikaw ha, way na may guhay ka ha. Yan na, nagid ka ha. Hindi ko rin yan. Oo nga. Pero mahal ka mo, bumili. Dapat sabihin mo mura naman. Kasi sabi nila, mahal ito dati kasi yung pagbili niya, mahal. Ay, pamahal pa ang bili mo dati. Kung ngayon, iba na ang level ng pricing. Hindi mo na, ha? Hindi mo na makuha yung katulad ng punan. Ganon. Kaya ang ano na lang natin, ang gawin na lang natin, ng mga plantita, pag-gate para umani, at doon na lang tayo babawi. Ganon. Pero kung igaya mo sa isang one piece na igaya mo sa pandemic na price, wala ka na lang ang dami kompetensya. Ang dami. Kaya hindi. Tulad yan, 2.5 ninyo. Puntahan nyo siya na doon sa... Puntahan nyo siya doon sa Old Airport. Kung magkanong ganyan niya. Yung Tagobay, ang mura lang ganyan sa Old Airport. Hmm. Ano ka? Ang mura. Ano ba? Ang gaganda ng Black Cardinal niya doon. Kahit ito mga ganyan niya, kung Sino meron sa humihingi? May humihingi ng pera. bagong Sino papel. ito? Ito. Ginsa mo na. Bakit ka hihingi? Ha? Binumulta mo ako dahil namimili ako? Ganon? Ha? Tagaasa man ka to. Tagaasa man ka. Tagaasa ka. Sali ka? Iwayan po. Ha? Iwayan. Ayun, itinir ka na niya. Tagasaan daw siya? Taga saan ka? Iwayan. Ha? Sa? Taga? Sumara? Nasi ID oh. Yawa ko tayo. Castelo, Rosauro, Nakay ano diay, nakay nagtigbayad kag tax diay. San Jose. Nasya yan oh. Ay, taga Bulacan. So, Tagalog ka? Ah, Tagalog ka. Ay, bakit ka nandito? Trabaho. Nag-apply ka ng trabaho. Anong trabaho mo? Bakery. Ha? Bakery. Bakery? Oh, apply ka sa mga bakery. Sa Joji. Ang daming bakery dito. Sayang, marunong ka palang mag-bake eh. Nakay ID ng BIR no. Yawa ka. Tigbayad kag tax diay. Oo. BIR. Eh ngayon, wala nang trabaho. Oh, Eh di, ano na? makahente ka na lang dito. Oh, para magkaroon ka ng pera. Pag ano ka, yung ilako mo yung Mag sales boy ka na lang dito oh. Sales, oh. Yan, makiparte ka sa kanila. Pag may tao, sabihin mo, tapos, patungan mo lang ng 50, oh. Di magkapera ka, di ba? Oh. Ganon. Ay lang na. Ha? Ano? Pangkain? Oh, Ay my God. Just go. Paghingi sa kanya, oh. Tagay daw. Wala mong binta ba? Ha? Wala kang binta. Pagbenta. Eh, saan ka nakatira? Iwayan. Ha? Iwayan. Ha? Iwayan. Ano ba? nawayan ha? Inuwanan? Ano yung sa inuwanan? Saan? Luway? Ah, sa Luway. Nakakarating ka sa Tagbilaran. Eh, bakery doon naman laki ah. Yung ano. Ano yung pangalan ng bakery doon? Marami. Dapat yung sa mag-apply.
5. 5 na lang. Para mura. Ano na? So, kunin ko yan at saka yun magkasama 500, 500. 500, 500. 600 na lang ma'am. Ha? Para may ano na to. Ha? Para may di. Ano na lang para Hindi pa nabayaran, bahala kayo, hindi ko babayaran yan. para may bigyan ako sa kanya para makain siya. Isa ka na, okay bayad, so bye-bye, hindi na ako bayad. Para may bibigyan ako. Ah? Bibigyan daw niya ng pera si ano siya. Oh. Bibigyan daw niya si Bibigyan niya. Oh. Ah, ang bait naman. Yun, bibigyan niya ng pera si ano. Para maka-almusal siya. Oh. Ay, ang dami namin ganyan. Bobo? Ay, naku, nagkatulog. Sus, grabe ang propagation ko ng ano. Kasi ang laki na itong akong ano, putol-putol ko kasi nabagyo na ganun siya oh. Kaya punta ko pa. Yung dalawa. Ewan ko sa kanya, sa akin. Okay naman. Ha? 500 na yun. Oh, sa'yo 500 din. Hindi, ano na. Magbigyan ba ako ng ano sa Bigyan daw niya si ito ano, si ano, bigyan daw niya. ako ng silinta. Bakit may sulat yung mukha mo? Amin tato ang sayang pugi ko naman. Ayun na po, sinira mo na sa tattoo. Ha? Huwag kayong magtato-tato kasi bawal yan sa Panginoon Eh. natin. Okay lang mo, artista. Ha? Okay lang artista. Okay lang magbagay mo. Bagay ba niya? Okay. Yung artista, pwede naman tato. Ano ba yun? Lahat ng tao, kung sumusunod sa sulat ng Biblia na nakasulat na huwag haluan ng dumi ang dugo ng ating katawan. Ang skin ay nakahaluan ng skin, kaya ayaw ng gadyan. Tingnan mo, di ka makahanap ng trabaho, di mo sinusunod si God. Di ba? Sumunod tayo sa kanya, tingnan mo. Ito siya nanghanap, pero sa Manila, daming trabaho doon na. Kaya nga, bakit ka nandito sa Bohol? Kasi Sa lalo Manila, pag may daming ganyan kayo, trabaho. yung tao mahadlok niyo mo ba? Oo. Mahadlok Di sa naman Manila. Hindi Oo. ka dawaton, kaya na ito tato. Pabura mo yung tato mo ito. Pati liig. Pwede mang burayin yan. Burayin ba? Ay, iyong trabaho ron, Sige sige lang. lang pangayo. Sir. Ay, hay, di ba? Hmm. Pinuhanan ng mga tato. Tingnan mo. Ha? Kurok? Kurok? Kurot. Kurok? Ano? Ito yung ID niya kanya, na-record yung ID niya. Iba yung pangalan niya sa ID eh. Ah, yung alias niya siguro. Alias niya. Kurok? Kurok daw. Kurog. Kurok. Nakaipan yan din eh. Ay, Ang address mo man lagi sa ano mo eh. wala kang kamag-anak. Manila ka? Ha? Dili di ay Bisaya, Tagalog din siya? Meron daw siya kamag-anak. Tagalog? No? Kamag-anak yun sa Baclayon. Ah, pero dugay na sa Bohol, no? Oo, dugo-dugo sa Bohol. Hmm. Diba yan ang Luis Bohol? Na-enjoy mo ang buhay dito kaysa Manila. Mas gusto mo dito. Oh, nakatagaan ka niya. Oh, nanay, ano, nakakuyawa man ka. Oh. Ay, di na dito mangitag trabaho. Ako, kaya namin mo hatag. Oh, tabang-tabang lang din. Makakwarta gyud ka, tabang-tabang. Diba? Kaysa naman, ano. Tabang niya, asis ba? Tropa ka pamahal, pero babae, pamahal. Hmm. So, alam asis ka. Kaunahin mo. Kung may lalapit, sabihin mo, ma, meron kami dito mura. Ang gaganda. Mura lang ang tanim namin. Tapos pag nabili na, ala, buhatin mo. Katulad ng ginawa mo. Hindi ko hindi bayaran yan. Hindi lagay na eh. Oh my God. Ganon. At least, nakabili ka ako kay ma'am. Nakatulong ako sa akin. Meron na ako ganon. Ma'am, meron na ako. Pwede pamahal. Hindi mo na siya ba? Oh. Ang galing ng mag-alaga ng pagkain. Okay. Anong fertilizer mo, ma'am? Ah, parehas ka. 14. Hindi yan. Ha? Ha? Candy. Ano sa? Candy ba? Makahilo na ako. Mag-display ka kasi man sa ano? Sa December ng pera. Kahingi, oh. Dapat makahanap siyang trabaho. Ay, kamag-anak naman siya sa... Ano yan?
Mount Paglan. Apa lagi yang tanong oy? Basta koleksyon ako mga pagbabaho. Di ba? Nayot ano no, walay ay nay gikaon di ay gikaon sa ano ano. Ikaon? No. Paborito to ng mga ano yung May daanan ang pagpalit na ko. Saya nga mong kubukuha ka mura magmahilam. paborito ng ano to kanang uod sa grasshopper. Kanina namang ko'y tulo, dili na lang. Hmm. Ano ma'am? Sobrang nga, si Cardena mo, pukot na tayo. Marad pa mo, tignan lang, dili na ka. Hindi lang kung kamay, gusto ko dako, kanang dako, yun, as in dako. So, dito ko kayo mga gani. Walang pula talaga. At lang ang iguni mo ma'am, may naman din kayo mga sa mundo kay Prefab dako. Kinang kasi kinakuhaan ng mura. Pwedeng Nga kasto. nga, lisod man ka pagkatindirahan. Lisod ka kay di man ka makontak. Ikaw ra dyan na maligya, nagnegosyo, why kontak? Di ka nang sure to siya kung kanang nangampas gali ko kay mahal na tanas sa iya nangampas ko gano sana ko makuha. Kung naay mo, okay? Right? Okay, sa price. Oh, pag okay sa price, wala kita. Hmm. Ano yung sa mo? Wag ka kay kasi. Christian niya, mauni ma'am, mauni, 4 feet, 5 feet nga naman. May Facebook yan ma'am. Sige ma'am. Ana na lang ma'am. Ina kamartis ari ana lang. 35 ako nito sila mo ma'am. Apat ma'am. At sila red na red. Nga mo daka nga, ang kagamyon nga na Ay, yan. dili. Pwede ka sa imong hanggan na. Okay, dali. Kasi didakon, ang sabira. Oh, ya, murag in custom 14 baga red. As in red shirt. Tapos pa na oh. Oh, mabidayin ko 35. Ingat kita pa ni mo daan mo, ba't baka 35 kaya ang paliton. Ikaw yun ha? Okay. Ibaw ka sa isang negosyante, tagaan na ako kutuan, nagtugdong ko mo nagmao. Alangan mama. Na kay Facebook, na kay page, na kay contact number. Ikaw kay mo naman kakanino. Sa mga kaupan na sila, ma'am, pwede sila rin pumukuha na. Ba't di ka mo? Hindi siya ganaglabad, ma'am. Ha? Hindi ko ba na? Oh, nga Hindi na. siya ganaglabad. Tapos, sabot. Pero wala kaghalino. Nahanap ko Wala mga kaghalin, hindi ka gusto ka. Wala na, wala lang. Tama ko dyan. Dali naman ko mahurot yung plants, ma'am. Kumpra yan. Muhata mo sa sila, so wala na ako. Kaya na ang balik yung 35 na response. Siguro, mahalin na natin sa mga mahalin na natin mga 20. Sus ma'am, lapas pa ani. Lapas mo sa ani. Red phone, grabe na ko. Kasi, Okay lang ma'am. Anak ko siguro naman pala. Natuloy mo sa market. Sus kayo. Ingat sa market tayo ngayon ma'am. 20. Hindi lang ko pumusukot ma'am, hindi ko paginan siya ang 1K kaya as in pinabutatan jud. 80 kilos or 100 kilos siya. Oh, 23. 22. 18 man taron. Audio sa 22. 5. 23 eh. Di, 4 na yan. Ang iya ang gusto Pado, Domingo, Lunes, Martes. Siya man nay ano ko na nay paso. Nay paso ka na, nay paso. Ayo ma'am. Wah, lukatong pa na mo. Ah, lang lukaton pa. Sutsut ka ayo siya ma'am. Red na red jud. Asa mo yung may butang o dako? Amo mangibutang sa amo. Kay bao ka na nay na maligyan na mo 5K rap kinataghanan ka ay. Ay kinarakunin. Taasan pag yun. Kaya lang layo-layo sa bukid yun. Dito sa doon sa kalsada palangka, di ba? Buena Vista. 5K ang baligyan. Taghan ka kinataghanan. Galing Sus, po sabi. din, duha dito. Ang problema eh ano. Ang problema ang pagdala sir
Paglangkat bitaw. Tsaka saan isakay, kinadaka, kinadako. Kaya nga sila, Dili matabang nga ano, kailangan ng truck 'yon. kaya nga sabi ko sa'yo, Naku kayo na, daghan kayo. 5 tira na. Pandemic pa to. Oh. Paging duha. Pero ni Ang sulti nila, sila lang kuno maglangkat kuno. Pero ang problema, ang tracking ba? Dili mo kasya dito, kinataasan pag yun. kaya nga sabi ko sa'yo, Dili po. tanang mga towns diri sa Bohol kay bawat ipika sa sabi. Kailangan mag-arkila ka ng truck yun na ano, yung L2 ay yung tangal to. contact mo eh. Help yun. Oh. Mga tanong, panis sila, Kaya sabi ko, mapahalin na po nila. Okay, ra po po. Kamera po mo palit mo. Sila, mara po palit. Ano sa Jubi? Grabe na, mapalit na ako na kumprador na ko Jubi. Tama lang. Muna nga, okay na lang po kaway kung patay. Kung makasignal man gani ko, duwaan sa bata niya, panteksan ang taka-taka po akong mga customer. Oh. Katulong na ko kasukay, mga nang suko ni Utrot eh. Hindi ko mga Ito desi Junilin. Ako ka mo kuanit. Seni mo ni bawal sa ilang kumpanya man to. Bawal. Post ni kay anang cellphone nila issue ng mga kumpanya. Bawal man ko. May palit mo tagihan. Nangay na tracking na kailangan ko. Kumigya ra gusto Di nga ba ako. Gusto ko kay tawag dili anang dili ko. bata inaguli na ako masukot na yung bata di kam sa cellphone. Namuha majud. And then red palm sa katinuran pila naka-patch dagko na kahit dito sa bahay. Pero ang gusto na punta kay na-open naman kung kuan pa-construct man gud ni. Sa tung ma-open ako dito kasi gusto ko uniform ba na po i-expand dito sa corners by corner. Ito ang 35 na akong ingon nga makwapa jud kayo. Makita lang mo ka. Makwapa jud. Ya jud kay ang stock. Oo ba? Ya, pan ba siya kana bitaw meat ba? Kabantay na barot ka mga tahad samad-samad. Oo. Tapos siya sinaw. Mga mahal ang atong sa Cagayan. So this day. Oo kaayo ko. Dali ka maluso dati kung kasipon. Okay naman kay naanan mo na kung tricycle ka sana kung tricycle kayo sa isa to. Ay go sa tricycle to. Ihigda jud na mo ma'am. 100 kilos jud siguro to siya. i-tricycle na anto dito sa ila. Oh, nagdamag gati siya ni Ate Sir dagan kaayo gi tricycle. Nakapad sa ma'am. Makaabot ng tricycle dito na okay na? Oh. Hmm. But nice naman ang kuan kalsada. kalsada. Okay naman. Red. O ko, depende ko sa sabot nyo sa tricycle ka Kaya na. nga, ayaw ko pa, hindi ako nakaginansya ng 1,000 kasi ang pag Oo nga, yung hapon niya, effort niya, time niya. Tinuod ko. pagbiyahe pa. Kita. biyahe pa. Yan. Basta magdako rin sa mga dako. Nasabtan ka natin nga, pero I mean, ang bayan, kaya Oo, tatawag mo, ko dyan sa bitaw. quality sa iyang paliton. Kamo kasi mamukra mo ko biya. Ang ako mo cellphone man do ka po dako duha ra ug isa ka keypad. So the description is, the height is, Ay sangko ana mo eh. Sangko. ana. Ang dahon, sangko ana. 10 feet, and then, Pila ka ano naman, pila ka ano yon. Siguro Pila ka- more than 10. No po? 10 Ah. or more than 10. Ganna. Pero dili tanang dahon na nga. Yung nanat tanan. Pyramid ba na? Oh, pyramid. dili manggit na magtupong, dili man. Neat kay siya nga pagkarit Ay, pa. got mine, ay, got. Ano? Daho na ako ano. Siya. Sa may gihuwat nyo palit na mo. Sa may gihuwat nyo palit na mo. Ako na, dilis, bakit yun ko na eh, okay, magtagpo niya, wala ko dyan eh. Ato na halin ng 2.5 na po atong kuan. Igura gyud siya ni isang kuan na ang Aka nawa pa mo ibaligyan na mo sa kanang sa una. Di man sure ganitong buyer mo. Wa pa niya ibaligyan no nung naami diri. Oh. Oo, nahalin basta magkakuret pa mo mahalin man kuan. O lagi pero nung nanganita, wa pa niya mahalin, wa niya kuha ba? Nag-iya sa dumaluan nakapalit. Ah. Ay, dumaluan ba ito o katong paran? Kato na kada kong tulo card pa mga dako ipalit diri sa 3,000 each diri sa Bikini Beach. Bikini-bit, mga doktin, okay ba yun? Unsa man dili i-direkta natin sa yuta no? Kailangan may naipasunta ko no? Drum, Bisag lang ko siya, oh. Oy. Kasi pagka naibutang na sa ano, wala natin may bali, di pwedeng ibali-balin din. Oh, mao jud sir. Oh, kasi kung na-direkta mo na, hindi mo maibalin sa balin kung gusto mo ibalin din. Oh. Florencio, tungaon to, arang duha. Ay, breakfast tungaon. Hindi kanang drum ba? Sensitive na.
Di, ang drum. Ang drama ito ang Man kasabot. sabi na ko orip ko ito ba? Tungao ng drum. Mga butanganan. Di ba mo palikod? Blue, kanang plastic. Ako nya ko. Tunaon, kanang ah. Okay ra. Mahal mo kung drama boy. Nangangaди man, ikaw mapalit sila. 1.5. Sayang paputulo niya. Mahal. Embe, putulon, duha ka, tanom na, duha. Pala, restaurant na, 3.5 ko. Kami ng video of kung pasok ba yan? Oo, wa. Mahal na lang baby. Oo. Para pwede mo ibali-balin kung gusto mo ba. Open me, makakita raga ako pa highway man to. Ay, bukan na red pa. Ako lang nasultian. Yan lang. Kapit-kapit lang. Wala yung ginoo. Red family sa Tagadanaw, oh. Oh, naman Oo, pala. Oh, pag naman ko ginawa. na lamang pa ako pa rin kandoon siya. Mahal ko pag sige mahal niya, mahal ako palit. Ano naman yung nakakita? Alam, nagmag-negosyo ko dito mo kita, no? Parang Ito nga wadyo na akong kilala. Martes, fix na na. Dalhon mo. Ha? Kasi fix na siguro. What? Klaro na. Sa sambana ka ba? Pare, si mama nyawa. Hindi, ba na nakuha niya? Contact na ako. Ah, sige mo kung Basta number. Di, mahal na Mas ako number. active tong yung ba na. Business minded to. Ano kay, ano eh. Passport yan. Pero mo ko yung number ni mo ma'am no? Wag yun. As in zero yun. Di ko, di man mo, tuwala na ako eh. Di ma'am, uy, mahal ko matiksan niya kaginaos akong anak. Sige, ikuha ako number. 0920 126 250